Inaresto ng National Bureau of Investigation o NBI Special Action Unit ang 4 na individual dahil sa illegal na paggamit ng mga peking dolyar noong February 1. Ayon kay NBI OIC Director Eric Distor, isinagawa ang operasyon bunsod na natanggap nilang ulat na mayroong umanong grupo ng individual na patungo sa isang money changer sa Angeles City upang magpapalit ng mga peking dolyar. Katuwang ang iba pang law enforcement units at sa tulong ng informant, ikinasa ang isang pagkikita kasama ang 2 sa mga sospek kung saan gagamitin ang mga peking pera. Nang magtungo na umano ang mga sospek sa isang money changer sa Angeles City upang subukang ipapalit ang mga peking dolyar, ay tinanggihan ito ng teller. Ito ang naging hudyat upang arestuin ng otoridad ang 2 sospek na kinilalang sina Jolene Castro at Virgilio Yalung. Nakakuha sa mga ito ang 78 na piraso ng peking $100 bills. Ibinuking naman ng 2 sospek ang kanilang source ng mga peking dolyar, dahilan upang magkasang otoridad ng follow-up operation. Sinamahan ng 2 sospek ang otoridad sa bahay ng kanila umanong source sa Anupol, Bamban, Tarlac. Dito ay naaresto ang 2 pang sospek na kinilalang sina Zenia Andres at Marilyn Lucero. Nakumpiska sa mga ito ang 78 piraso ng peking $dollar bills at 2 bundle ng peking 1,000 peso bills. Ipininisinta ang mga ito sa bank officer ng BSP kung saan kinumpirma nito na peke ang mga nakumpiskang dolyar. Sumailalim ang mga suspect sa inquest proceedings sa Office of the Prosecutor sa Department of Justice Manila dahil sa paglabag sa Article 168 in relation to Article 166 sa ilalim ng Revised Penal Code. Marion Lozano, CEL TV News.